Bye! Gusto ko makalala niyo yung parents ko. Learn with me. Papanood niyo to sa story ng name ko. Na akong surprise. Chanan! Saliwa! Konnichiwa! Watashi wa Erika desu. Welcome and encounter my sharings! So, supposedly, dapat ang video ko today, isang famous place dito sa Matsumoto. Kaso, maulan, kaya nag-decide na lang akong mag-video dito sa bahay. Naisip ko na pwede ako mag-mukbang! Sa totoo lang, hindi ko sure kung kaya ko ubusin yung lahat ng binili ko. And here's my video going to mall. It's a rainy day today. Arigato. Tayo sa ice cream. Problem ko talaga lagi kapag namimili ng ice cream, hindi ko alam kung alin sa dami ng choices. Pakita ko sa inyo. So, habang nakain ako, kwentuhan ko kayo more about myself para mas makilala niyo ako. Hajimemashou.
Itadakimasu! Chocolate ice cream siya. Wafer tong fish. And may chocolate siya dito sa mesa. So, una pala, gusto ko makilala niyo yung parents ko. Ito si Papa. Japanese siya. And 4 years na siyang nasa heaven. Ito naman si Mama. Kasama ko siya dito. Pero, right at this moment, wala siya. Umalis siya saglit. Gusto ko siya. Ay, yung chocolate ulit. Parang hindi naman maghalo-halo yung kinakain ko. Uy. A mix of vanilla and chocolate. Masyadong gusto to kasi masarap din naman siya. Pero hindi ko to masyadong gusto. Oh, by the way, first time ko lang palang kinain tong kanina. And eto. Only child pala ako. Meron akong pet sa Pinas. Si Cupid and Psyche. Ayan! Dandandanan! Hala! Medyo natunaw na. Dati pag ginano ko siya, na ganyan na. Hala! May abos ako! Nakakahiya! Ayan na. Kunyari wala kayong nakita. Ang sarap! Ito, alam nyo, etong ice cream na to, sobrang favorite to ng papa ko. And sobrang favorite ko din to. Oh, namimiss ko si papa. Yung papa ko, sobrang hilig niya sa ice cream. Naman ako sa kanya yon. Ako din, favorite ko ice cream. Medyo natunaw tuloy. Pero, ayan, goods pa rin naman siya. Oh, yung spoon na to, ang cute pala. ML. The Dance of the Swan! Para po sa mga hindi nakagets, ito po siya si Odeth. Sinasabi niya po yan sa larong Mobile Legends. So, ito na yung nakakain ko. Kalahatiin ko lang siya. O, syempre, kaya ko ubusin to. Kaya lang, since nasa cup naman siya, pwede ko pa siya ibalik sa ref. Kaya lang sobrang sarap. Nangihinayang ang puso ko. Hindi ko kayang pigilan. The best talaga. Alhati ko na. Ayun, balik ko muna siya sa ref. Kuha muna tayong ibang kainin. Moving forward. Wala akong kahati. Spray isa lang muna ulit kakainin natin. Wala kasang kumain ng ice cream pero kiss ako today. I'm sorry. Sarap. Kung alam niyo yung Calpis drink, ito siya. Ayan. Yun ang lasa niya. Pero nasa ganito na Coke yung flavor. Hindi pala ako nainom ng Coke. Unless no choice. Brain freeze! Learn with me! Japanese pronounce ice cream as aisukrimu. Sweet. Amai. Rain. Ame. Papanood nyo to sa Kimi no Nawa or Your Name. Natunaw din. Kuya stick, tas ayan, natanggal siya. So, sorry.
Pikachu. Galing to sa Baskin-Robbins. Lasang melon. Kaso tunaw. So, nakain ko ay 6 na klaseng ice cream. So, sorry kasi this is a fail. Hindi ko na kaya kumain. Ang dami ko binili ice cream, pero makakain ko naman siya. So, i-reserve na lang muna natin siya. And, naisip ko, kapag kakainin ko na lang sila isa-isa, mag-video ako para makita nyo and i-compile ko na lang siya. Magkwento pa ako about saan para mas makilala nyo ako. History ng name ko, kaya pala siya Erika. Kasi sabi ni Mama, yung name pala ng Mama ko, Maria Elizabeth. So, gusto ni Mama, Erika. Erika daw talaga yung naisip niya. Ang pronunciation nila sa L is R din. Hirap yung mga Japanese sa L. Kaya nga yung Mama ko, kapag pinabasa yung name niya, it's 𝐬𝐮𝐫𝐫𝐲. 𝐬𝐮𝐬𝐜𝐫𝐲. Mabanggit na Elizabeth. Ba kasi talaga yung pronunciation nila sa English and such. Yung history ng Erika. Alam nyo ba? Hindi na ako nag-ipit ng pigtail kasi wala lang. Parang nahihiya na ako. Share ko lang. Fun fact, 3 years old hanggang 12 years old or 13 years old. Talagang hindi ako napag na walang bangs. Ewan ko, para kasi nakasanayan ko siya. Feeling ko, ang pangit ko na pag walang bangs. Natagal ko naging hairstyle yan. And this year, noong January lang na nagbabangs ulit ako. Ito pala yung family picture namin. Nag-hood ako kasi wala lang. Sayang naman yung hood. Maiba lang yung itsura ko. Pero na-realize ko mukha akong Teletubbies. Kaya anyways, I hope na-enjoy niyo yung video na to. Thank you for watching. Sharing is caring. Matane. PS. Happy 200 subscribers to me! Yay! Wala. Ang saya-saya talaga. Makalain na bibigyan ako ni Lord ng gantong blessings. And as my way of sharing my blessings, meron na akong surprise para sa inyo. So, ito yung surprise ko. Mag-online kayo sa Facebook. Magla-live ako. August 1, PH time, 6 p.m. Facebook account ko, Erika Ikegami. Secret na muna, syempre, yung mechanics. Explain ko siya doon. I'll see you there. Keep safe always. This is for you dahil pinanood mo yung buong video ko. So, shh! That's it, love, love!